Sa pagsapi sa isang fraternity, ang mitiin ng bawat miyembro ay pagkakaisa, pagtutulungan at habang buhay na kapatiran. Ang masakit, marami ng pagkakataon kung saan ang pagpasok ng bagong miyembro sa isang fraternity ay nauwi sa trahedya. Isa sa kanila ay si Horacio Acho Castillo III. Sumapi sa isang kapatiran, pero nasawi na dahil sa hazing. Ako si Ziana Brosio. At ako naman si Gas Abelgas. Ito ang Scene of the Crime Operative. Pasado alas 7 ng umaga ng linggo nang makita ng isang lalaki ang katawan University of Santo Tomas Law student na si Horacio Tomas Castillo III. Nakita sa katawan ng biktima ang matinding pamamaga ng braso, pasa at mga marka ng kandila. Itinakbo siya sa ospital pero idineklarang dead on arrival. September 17 taong 2017, isang pamilya na naman ang nagruksa dahil sa hazing. Ang biktima, isang estudyante na punong-puno ng pangarap at potensyal. Walang kasalanan yung bata, pinaglolo lang sila. Siya si Horacio Acho Castillo III, 22 taong gulang, first-year law student ng University of Santo Tomas. Tinapon lang sa kalye. I cannot do anything now but he's dead, but only justice. So please help. These people are into drugs. You don't do that to a person. For the last 22 years, hindi ko man lang napalo yan. Sa trahedyang ito, marami ang nagdalamhati at nagramay. Alam natin kung anong klase siyang tao. Masayahin, maingay, matalino, charming, yung makakasalubong mo, yayakapin ka agad. And we can't have that right now kasi wala na siya. Marami rin ang humingi ng hustisya. Don't be afraid. If you know something, say it. Okay? Kailangan tayo ni Hor. Yun yung iisipin nyo. Let's not be selfish. Ngunit, paano nga ba nauwi sa trahedya ang isang simpleng welcoming rites na sinapit ni Acho sa sinaliyang fraternity? Bagamat may dito 8 taon na ang nakadilipas, si Ginang Carmina Castillo, tandang-tanda pa rin ang mga huling pag-uusap nila ni Acho. Graduate na po siya ng political science. So ang goal talaga niya maging lawyer. So nag-enroll na siya ng civil law sa UST. So law proper na siya. And then during the orientation week, ang sabi niya may nagre-recruit sa kanya para maging member ng Aegis Juris Fraternity. Anak, isipan mong mabuti ang papasukin mo, ha? Masinsin daw na pinag-isipan ni Acho ang pagsali sa fraternity. Ma, don't worry po. Hindi sila gagawa na ikakasira ng fraternity. Kamusta anak? Mag-iingat ka. Opo pa. Pero sa huli, pumayag din ang kanyang anak. Pinangako naman sa kanya nung mga nagre-recruit sa kanya na walang hazing kasi ano nga sila mga law students sila and gagawa ba naman daw sila ng ikasisira ng kanilang fraternity at ikasisira ng kanilang dean. September 16, 2017, nagpaalam raw si Acho na dadalo sa welcoming rites ng fraternity. Ma, pa, alis na po ako. So sabi niya, hindi daw siya uuwi ng mga September 16 yon, hindi daw siya uuwi nun at meron silang welcoming party. So pero ang sabi niya sa akin, ang bilin niya, uuwi daw siya mga lunchtime ng Sunday, which is I think September 17 yun. Bante mo ba? Bilis! Madaling araw ng September 17, sa pagitan ng 1:00 hanggang 5:00 ng umaga, sumalang sa final initiation rites si Acho. Samantala, ang Manila Police District na alerto dahil sa isang tawag sa kanilang tanggapan. Si Lieutenant Colonel Romel Anisete ang isa sa mga nanguna sa investigasyon.
nagre-report sa atin, lalo na pag dinala sa ospital. Itong security guard ng Chinese General Hospital, sinasabi dito is may dead on arrival na isang lalaki na natagpuan dito sa Balot area sa Metundog. Agad namang nagtungo sa naturang ospital ang ilang alagad ng batas upang magberipika. Doy, nakausap nila ang isang John Paul Solano. During the interview, sinabi rin ng gwardiya, nandun pa kasi yung si John Paul Solano. Siya yung sinasabi na nakakita dito sa bangkay. Nang isinugod sa ospital si Atyo, sinabi niya natagpuan ang biktima sa isang bangketa sa Balutot, Tondo, Maynila. Pero base sa investigasyon ng mga otoridad, lumalabas na ito ay malayo sa katotohanan. Sa bangketang ito sa Infanta, Balot, Tondo, Maynila, sinasabing nakita ni Solano ang bangkay ni Atyo. This was the CCTV video taken at 7:15 in the morning on Sunday at Barangay 133 in Balot, Tondo, Manila. Nakausap ni Zian Ambrosio si Police Executive Master Sergeant Jorlan Taluban. Siya ang nagtungo sa naturang bangketa upang magberipika. Ano po ba yung investigation ninyo sa Tondo? Ano yung mga na-observe ninyo nung actual na pangyayari? Doon sa tinuturo kasi nung ni John Paul Solano, ma'am, na lugar kung saan niya natagpuan yung bangkay, wala talagang ganun pangyayari. Kasi yung mga nakausap yung mga tricycle driver, yung sa barangay, saka sa mga CCTV sa paligid, wala namang bangkay. Saka may police doon na checkpoint nung oras na sinabi niya. Base sa CCTV footage sa lugar, buong umaga noong September 17, walang nakitang bangkay ng lalaki sa lugar. Taliwas ito sa statement ni John Paul Solano. Later on, ayaw niya na makipagtulog. Hindi siya sumasagot sa mga tawag, sa mga text sa kanya. Kaya, tas nalaman pa nga na dati siyang estudyante ng USD na maiko-connect sa biktima. Kaya naging person of interest siya. Siya lang makakapagbigay ng linaw ng umpisa. Sa puntong ito, isang Special Investigation Task Group ang binuo upang tutukan ang investigasyon sa pagkamatay ni Atyo. Kasama si Barangay Captain Victor Eusebio, matyagang pinusisi ng ABS-CBN News ang mga kuha ng CCTV ng barangay. Unang tinutukan ng grupo ang mga sirkumstansya kung papaano dinala si Atyo sa paggamutan. Sinuri nila ang mga kunang closed-circuit television camera sa paligid ng Chinese General Hospital. Sa isang CCTV malapit sa gate, 8:57 ng umaga noong September 17, 2017, nakitang pumasok sa CGH ang pulang pickup. Kasunod nito ang isang itim na SUV. Ito ang mga sasakyang nagdala kay Atyo sa ospital. Pero saan nga ba nanggaling ang naturang mga sasakyan? Inatras natin, sinundan natin, pabalik, inunti-unti natin hanggang mabuo natin kung saan naisakay si John Paul Solano. Sumunod na binusisi ng grupo ang ilang CCTV camera sa paligid ng Barangay 471 sa Maynila, malapit sa University of Santo Tomas. 8:40 ng umaga noong September 17, 2017, nakunan pa sa CCTV ang isang kulay pulang pickup kasabay ang isang itim na Fortuner sa Dapitan Street. Sa isa pang kamera, dakong 8:41 AM, dumaan din sa Santander Street ang convoy ng red pickup, black SUV, isa pang SUV at isang motorsiklo. Lumusot ang convoy sa Mendoza Street, kanto ng Waling, dakong 8:42 ng umaga. 8:48 ng umaga, tumagos sa patungong Launlaan ang mga sasakyan patungo sa kanto ng Asturias. Nadugtungan na nga ito ng kuha ng CCTV papasok sa Chinese General Hospital dakong 8:57 ng umaga. Actually, talagang ini-establish natin dito, una pa lang, kung saan galing. Actually, hindi ito kasi nakita ng CCTV kung paano siya sinakay.
Pero may mga witness tayo doon na nagsasabi na sinakay nga yan na sa red pickup, Mitsubishi Estrada. Tapos may isa pang sasakyan na Fortuner na black at may motor. Doon na tayo nag-umisa kasi nagpaikot-ikot yan doon sa area malapit doon sa UST. Hindi man direktang nakita ang pagsakay kay Atyo sa pulang pickup, naniniwala ang mga tagapagsiyasat na nanggaling ang convoy sa library ng Aegis Juris Fraternity. Sa labas na UST, na Bara, corner Laung-Laan Street, yaan yung front library ng Aegis Juris. At ang mga ano dito, sa mga member dito is yung mga estudyante at mga graduate ng UST na sa law school. Dahil sa resultang ito ng investigasyon, lalo pang nagdalamati si Ginang Carminia. Sinasabi nila na nagdala sa kanya yung mga members din ng Aegis Juris, yung si John Paul Solano. Kunyari, Good Samaritan siya. Pero, member din siya ng Aegis Juris Fraternity. Nakausap namin siya, nagpasalamat pa nga kami sa kanya na Good Samaritan kunyari siya, na dinala pa niya sa Chinese general. Pero yung pala, it was all deliberate cover-up. Para kay Ginang Carminia, ang mga miyembro ng fraternity na nagsagawa ng hazing kay Atyo ay direktang responsable sa pagkamatay nito. Yung nangyari sa kanya, kung nadala lang siya agad sa ospital, buhay sana siya. Pero sa kapabayaan nila, hindi nila dinala eh. Ang intention lang nila was para sa sarili nila eh. Itago eh. Hindi nila alam anong gagawin nila eh. Intention nila was to cover up everything eh. Hoping na hindi namin mahanap yung anak namin. Base sa inilabas na medical legal report ng Manila Police District Crime Laboratory, severe blunt traumatic injuries on both upper limbs ang sanhi ng pagkamatay ng biktimang si Atyo. Closer examination may mga pasa siya. May hematoma, ganyan. Tapos may mga galos, may drip ng candle, parang paso, ganyan. So definitely, ang tingin namin kagad dyan is na pahirapan yung biktima natin. Hindi sukat akalain ni Ginang Carminia na papanaw ang kanyang anak sa malupit na paraan. Nakapanghihinayang dahil naputol ang isang buhay na puno ng pangarap at potensyal. Unang-una, he's very responsible. Matulungin siyang tao eh. Alam niyo habang during the wake, may lumapit sa amin na kaklase niya. Iyak siya ng iyak. So sabi ko, and then kinuwento niya sa amin. Sabi niya, alam niyo po yung anak niyo, marami daw na itulong sa kanya si Atyo na pinapahiram siya ng mga notes, binibigyan siya ng advice, pinapakilala siya sa mga professor nila. Marami siyang tinutulungan, hindi namin alam. Kaya para sa akin, malaking kawalan siya eh. Hindi namin maubos maisip na bakit ganun yung ginawa sa kanya. Kusang sumuko sa opisina ni Senator Ping Lacson si John Paul Solano pasado alas 3 ng hapon. Samantala, noong September 22, 2017, sa pamamagitan ni UST College of Law Dean Nilo Divina, sumuko sa tanggapan ni Senador Pampilo Lacson si John Paul Solano. I asked my father to relate to the father of John. It's better for him to surrender. And if what he told to my father is true, that he only tried to revive the victim and he was not involved in the hazing incident, it's better to come out. Iginiit ni Solano na wala siya noong naganap ang initiation rites ni Atyo Castillo. Tinawagan lang raw siya upang magbigay ng medical assistance nang mawalan na ng malay ang biktima. They were in chaos that time, so I was not there. They need medical assistance. I'm a medical health provider. Sinabi pa niya na tila naghihingalo na si Atyo na ito'y datnan niya. More or less, he's happy.
you know, what happened. He's half dead. So, more or less, I cannot give a final verdict that he's dead because I'm not a doctor that time. So he's unconscious. I did give a CPR. And then when I can't do anything else, I brought him to the hospital. Agad din siyang humingi ng tawad sa mga magulang ni Atyo dahil sa pagbibigay ng maling testimonya at nangakong makikipagtulungan sa investigasyon. I would like to apologize for for giving a false statement for that matter to the family of Asho and also for the death of their son. No, I would shed light to this matter through my attorney. Iginiit niya na inosente siya sa pagkakasawi ng biktima. It's getting worse. So I want to clear my name because I know myself I'm innocent. Sa puntong ito, patuloy naman ang investigasyon ng Manila Police District. Nagsagawa kami ng search warrant sa frontline, tapos doon na-recover namin yung 3 paddle na ginamit o ginagamit nila pagka meron silang initiation rights. Tapos nakakuha kami ron ng mga kandila na tumutugma ron sa patak ng kandila sa dibdib ng biktima. Ang team ng Soko, kasama ako, actually pina-strip ko pa yung side niyan or possible ng fiber ng hair ni victim natin. Pinrasis talaga yan kasi gusto namin malaman na kung talagang galing dito si victim. Sa ginawang examination, nakita sa ilang na-recover na ebidensya ang DNA ng biktimang si Atyo. Sinubject namin siya sa DNA. May mga nag-positive sa DNA katulad ng panyo. Talagang ito is positive na ito is gamit ng victim natin. Kaya doon na na-establish na talagang doon galing. Bukod sa statement, it was supported by the science. Habang patuloy ang pag-usad ng investigasyon sa kaso, isang miyembro ng Aegis Juris Fraternity ang nagtungo sa tanggapan ng nooy Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Mr. Ventura gave us the names of the persons who were present during the initiation rites of Mr. Asho Castillo III. Nanghingi kasi kami ng member ng fraternity nila at binigay niya yon. Kasi meron din naman nagpi-feedback sa atin through information na hindi lang mga taga-UST ang nandun, may mga babae din, may sorority rin. One of the member is naging witness na natin. Sa mga tinamong pinsala sa katawan ni Atyo Castillo, makikita ang matinding paghihirap na kanyang dinanas. Ang masakit pa, ang mga inaasahan ni Atyo na magiging kapatid sa fraternity ay mistulang naging kanyang mga berdugo. Sa sinumpang salaysay ni Mark Anthony Ventura, tinukoy nito na si Horacio Castillo bilang si Har. September 17, 2017, dakong 2:00 ng madaling araw nang mag-umpisa ang final rites. Si Atyo lumabas raw na nagdadakwok habang itinutulak at hinatak ng mga master initiators. Sa sumunod na bahagi ng ritual, habang kinakanta ang Aegon hymn, sinuntok ng mga initiator ang mga braso ni Atyo hanggang sa ito'y mamaga, pumutok at magkulay ube. Kasunod nito, gumamit umano sila ng wooden spatula para paimpisin ang pamamaga ng mga braso ni Atyo. Dalawang ritual pa ang ginawa kay Atyo, kabilang rito ang test character kung saan tila papainumin siya ng laway ng mga master initiator. Dakong 5:00 ng umaga nang isagawa ang huling bahagi ng initiation rites, ang paddling. Base sa salaysay ni Ventura, na mga sandaling iyon ay hapon na raw si Atyo, ngunit itinuloy pa din ang initiation. Doon daw pinaghubot-hubad si Atyo at pinahawakan sa kanya ang ari.
Pinakagat rin daw kay Atyo ang isang bimpo habang may isang tao na nakaalalay sa kanya. Sa pag-ataw ng paddle kay Atyo, ramdam daw nito ang sakit. Sa ikatlong paghataw sa kanyang binti, napalod na raw si Atyo. Noong sandaling itinigil ang paddling upang makapagpahinga si Atyo, pero ilang saglit pa, itinuloy ang ika-4 na pagpalo. Sa ika-5 paghampas kay Atyo, doon na daw ito tuluyang nawala na ng malay. Sa puntong ito, pinamuna ng amonya si Atyo. Pero na mga sandaling iyon, humina na ang paghiyan nito. Dahil dito, nagsimula na magpanik ang grupo. Paano na to, pre? Pinatakan pa raw ng kandila si Atyo sa paa at dibdib upang magising, subalit hindi na ito nagkamalay. Dito na daw dumating si John Paul Solano na siyang nagbigay ng first aid kay Atyo, pero hindi na raw dumilat ang mga mata nito. Kaya nagpasya na silang itakbo si Atyo sa ospital. Inamin naman niya doon sa statement niya is nandun siya ng mga oras na yun. Nagkaroon ng physical contact sa victim natin at eventually siguro hindi naman intention na mamatay, baka mahina na lang talaga yung katawan ng victim natin kaya bumigay. Hindi naman intention na yung base sa mga tama naman niya. Hindi yan yung mga deadly na fatal na sinasabi natin na pagka binigyan ng physical is yung ikamamatay niya. Siguro sa dami or hindi na kinaya ng victim natin. Kaya hinimatay hanggang mawala na ng totally, wala na. Dahil sa mga testimonya at ebidensya na kalap ng Manila Police District, patong-patong na kaso ang sinampa nila sa mga taong sangkot sa pagkamatay ng biktimang si Horacio Atyo Tomas Castillo III. 18 na may pangalan. Yung pang-19 namin na ipapailan to be identified later. Kasi magkaroon pa kami ng investigation noon. Pero may mga mukha kami, hindi lang namin mapangalanan. Matapos ang 10 buwang deliberasyon ng Department of Justice, iniakyat sa korte ang kaso laban sa 10 miyembro ng Aegis Juris Fraternity dahil sa paglabag sa Republic Act 8049 or sa Anti-Hazing Law. Inabsuelto naman ng kagawaran ang iba pang suspect sa kaso dahil walang sapat na ebidensya. Iniutos din ng DOJ na kaso ng perjury at obstruction of justice ang suspect na si John Paul Solano. Noong March 23, 2018, sumuko sa tanggapan ng National Bureau of Investigation ang 10 suspect matapos na maglabas ng warrant of arrest ang korte. Paglaon ay inilipat ang kustodiya ng mga suspect sa Manila City Jail. May ipakiusap ba kayo sa pamilya ni Atyo? Noong June 17, 2019, si John Paul Solano napatunayang nagkasala sa ilalim ng Section 1 ng Presidential Decree 1829. Ito ay dahil sa pagsisinungaling niya sa unang sinumpaang salisay. Eventually, na-dismiss yung case niya dun sa mga hazing. Kaya ang pumasok sa kanya, yung perjury. Nagkaroon siya ng separate case sa MTC at siya ang kauna-unahang nahatulan ng pagkakulong ng 2 years and 4 months. Kasi later na for so many ilang years bago lumabas yung decision ng Regional Trial Court para sa murder, hazing, tsaka robbery. Sa pagdinig sa kaso, naghain ng not guilty plea ang mga nasasakdal. Demurrer to evidence ang depensang inirap nila sa hukuman. Sa depensang ito, sinasabing walang sapat na ebidensya ang prosecution. Iginit rin ng mga akusado na hindi lubusang napatunayan na naroon sila ng mga sandaling
nangyayari ang hazing ng biktimang si Horacio Acho Castillo. Gayunman, kinatigan ng hukuman ang mga ebidensya at testimonyang inihain ng prosekusyon. Matapos ang 7 taong pagdinig noong October 1, 2024 sa ibinabang na desisyon ng Manila Regional Trial Court, Branch 11, napatunayang nagkasala ang mga nasasakdal na sina Arvin Rivera Balag, Min Wei Chan, Axel Munro Hipe, Oliver John Odi Onofre, Joshua Joriel Macabali, Rob Trangia, John Robin Ramos, Jose Miguel Salamat, Daniel Hans Matthew, Marcelino Bagtang Jr. Kasama rin sa listahan na nagkasala ang ilang pang di nakikilalang salarin. Reklusyon perpetua naman ang parusang ipinatawa ng hukuman. Para sa pamilya Castillo, kahit pa nga ba nakamit na nila ang hustisya, hindi nito lubusang maibsan ang sakit na dinanas nila sa pagkamatay na sinapit ni Atyo. I could have been very thankful sana sa kanila na dinala nila sa ospital, binigyan nila ng pagkakataon na mabuhay. Pero hindi nila binigyan ng pagkakataon mabuhay yung anak ko. And all I can tell them is, yeah, you deserve it. And we deserve that justice para sa anak namin. We fought it fair and square. Our son deserves that justice. And they deserve that reclusion perpetua. Ito naman ang mensahe ni Ginang Carmiña para sa pinakamamahal na anak. Siyempre, anak, mahal na mahal kita. Na-achieve namin to para sa'yo. Although alam namin hindi ka na makakabalik. Pero we dedicated all that 7 years sa'yo. Para sa'yo. Para rin sa pamilya namin. Walang masama sa pagsapi sa isang lehitimong fraternity. Marami ang makapagpapatunay na ito ay nakatulong sa paghubog ng kanilang personalidad at pag-unlad bilang individual. Ang masama ay ang patuloy na pagsunod sa marahas na ritual ng hazing. Sa mahabang listahan ng hazing fatalities, maraming buhay na ang nasayang. Maraming magulang na ang nagluksa. Dagdag pa riyan, ito'y ipinagbabawal rin ng batas. Kaya sa isang tunay na kapatiran, walang anumang dahilan upang ang ritual na ito ay pagpatuloy. Ako si Ziana Brosio. At ako naman si Gus Abengas. Magandang araw sa inyong lahat.